Ito yung bagong ginawa ni Duterte. So sabi daw nila, si Duterte, sabi ng mga taga-Dilawan, wala daw nagawa. Tingnan nyo yung mga nagawa ni Duterte. Ano to? Ano sila? Bulag, hindi nila nakita. You know, ang daming mga tulay, ang daming mga skyway, ang daming mga nagawa ni Duterte. So, tapos sabihin nila walang nagawa. Hay naku sa inyo mga Dilawan. What's up mga kawiti? Good morning sa inyong lahat mga kawiti. Kumusta na kayong lahat dyan mga kawiti? Medyo matagal-tagal konti tayo naka-vlog ulit mga kawiti. So sana nasa mabuting kalagayan kayo mga kawiti. So ngayon mga kawiti, ay pupuntahan ako. Punta ako ng Malabon. Ang biyahe natin ngayon mga kawiti, galing Quezon City to Malabon City. Sana okay lang at saka safe yung biyahe natin. So o nga pala, shout out sa lahat ng mga nag-subscribe na aking YouTube channel. Thank you so much sa inyo lahat mga kawiti kasi umabot na tayo ng mga almost 500 subscriber mga kawiti. Shoutout muna tayo mga kawiti. So shoutout natin si Jasmine Vlog na doon ngayon sa Saudi, Riyadh. So shoutout sa iyo Lods. Sana mas mabuti ka lang, ingat kayo dyan. Marlon Masin, Brad. Shoutout sa iyo Brad. Ingat Brad. Kay Ting Claro. Oh, shoutout sa iyo Brad. At sa mga taga Barangay Ilaya, shoutout sa inyong tanan, sa taga Kabulihan, sa mga Claro family, shoutout sa inyong lahat. So yun. So let's go mga kawiti. Pupuntahan tayo mga kawiti. So sana safe yung biyahe natin mga kawiti. Seatbelt muna tayo mga kawiti kasi mahirap na. So kailangan lahat ng gamit natin okay na. So yun na. So let's go. Let's na tayo mga kawiti. Ayusin natin yung mask natin mga kawiti. Saka hindi muna tayo mag-face shield kasi nasa loob naman tayo ng kotse. So yun. Let's go mga kawiti. Wow, ganda ng kalsada ngayon mga kawiti kasi walang traffic mga kawiti. Sunday kasi kaya walang traffic pero doon banda sa EDSA yun, traffic na yun. Pero dito medyo kasi village kasi ito dito kaya konti lang dumadaan. So kuyawas ako tukar mga kawiti. Mura man sa tani kiduyan mga kawiti. Mura man sa tinog katulugon. Ilipat kaya natin to kay mura matag giduyogan sa mga anghel ang inaw. Kuana kan baha mga kawiti. Ayun mga kawiti kasi linggo. Ang ganda sana pag pwede tayo makalabas kasi marami tayong pwedeng may vlog pag nasa labas tayo. Dito kasi sa amin mga kawiti bawal pa kasi mag-day off hanggang December pa kami pwede mag-day off kasi sabi ng boss ko may COVID pa rin daw yun kaya wala tayong magagawa. Pero ngayon parang day off lang din kasi pag may utos kagaya nito walang kasamang boss so okay lang parang piling mayari ng kotse ganun lang. May daan pa tayo mga kawite, daan muna tayo ng Santo Domingo Grace Village bago tayo pumunta ng Malabon. So yun. So nangyayari nito banggaan nabali yung gulong niya. Malingkot siya. Yun nga kailangan talaga doble ingat tayo pag mamaneho tayo kasi hindi na kasi natin masabi yung aksidente mga kawiti. Kaya before tayo malis pray tayo kay God na gabayan niya tayo palagi. Kung saan tayo pumunta kailangan always tayo manalig kay God. Yan lang mga kawiti.
Ako ang mga kumpare dyan sa Naga kay paring Gilbert. Shout out sa'yo pare. Daghag ko ha pare. Sana marami kayong mahuhuli pare. Mahuhuling isda, hindi mahuhuling chicks. Ayun. Nakita ko sa inyo mga kawiti ah. Ayun o. Ito ang Fisher Mall. Yan yung Fisher Mall. Dito yan banda sa Quezon Avenue. Ganda ng panahon ngayon mga kawiti kasi ang linaw-linaw ng langit. Maganda talaga ibiyahe pag walang traffic kasi tuloy-tuloy yung takbo ng sasakyan. Yan. Saka mabilis din tayo makarating sa pupuntahan natin. Tapos with matching sounds sama nito, sus, sarap ng buhay. Diba mga kawiti? Oops, dandahan kasi stop. Ito skyway to mga kawiti, papuntang north saka south. Yan. Dito yung entrance papuntang pwede rin dito dumaan papuntang Baguio. Yan. Tagos yan dito doon sa Baguio. Itong skyway na to. Ito yung bagong ginawa ni Duterte. Mga kawiti. Haba nito mga kawiti. So sabi daw nila si Duterte, sabi ng mga taga-Dilawan, wala daw nagawa. Yun. Tingnan yung mga nagawa ni Duterte. Ano to? Ano sila? Bulag, hindi na nakita. Yun o. Ha? Ang daming mga tulay, ang daming mga skyway, ang daming mga nagawa ni Duterte. Tapos sabihin nila walang nagawa. Ay nako sa inyo mga Dilawan. Wala talaga. So kaya kayo, huwag na nyo nang ibuto yung mga Dilawan. Dito na tayo kay kay Bongbong. Sulit BBM tayo mga kawiti. Kasi magandang takbo ng bansa natin pag BBM yung manalo. Parang nangampanya na mga kawiti, no? Bitaw. So, dito na. So yun mga kawiti. Tingnan mo mga kawiti. Ang haba kaya nito. Papunta doon. Pero yun lang. Wala natin magagawa kasi hindi kasi natin hawak yung isip ng tao eh. Kaya akala na siguro si Duterte walang nagagawa. Hindi lang nila nakita. Yun. Pero ang daming nagawa ni Duterte. Nagkataon lang kasi nga yung pandemic kay Duterte na punta. Kasi kaya yun, pinapatikos nila dahil sa itong pandemic na to. Hindi naman kasalanan Duterte yan eh. Diba mga kawiti? Yan mga kawiti, nakita nyo mga kawiti, ito yung gawang Duterte administration mga kawiti. Yan. Yan. Kung pa man ay panghimutan ha, humanam takong kaligok. So kanan tayo dito mga kawiti sa Santo Domingo. Kasi may idaan tayo sa Grace Village mga kawiti. Bago tayo pumunta ng Malabon. Yan. So, yan. Osbon ko, shoutout sa inyong lahat dyan mga kawiti. Sana nasa mabuting kalagayan kayong lahat dyan. Kailangan ingat tayo palagi. Kasi kahit sabihin natin na konti na lang yung mga nagpositive ng ng COVID-19, so ingat pa rin tayo mga kawiti. Kasi mas mainam na safety ang buhay natin. Diba? So yun mga kawiti. Papasok na tayo sa village mga kawiti. So ngayon hanapan tayo ng ID. Kasi wala tayong sticker. So hanapan tayo ng
Okay. Okay, alright. Okay, alright. Good morning. 22 school. Anong gagawin, sir? May hatid lang na ano, pagkain. Okay. Thank you. Yun mga kawiti. Hinanapan tayo ng ID kasi hindi tayo pwede pumasok dito pag walang sticker. Kaya iniwan natin yung ID natin. Yun yung kotse, binasinahan natin yun yung bibigyan natin ng pagkain. Kaya nagbusin natin. Okay? Nakarating na tayo sa ating daanan. So saglitan muna mga kawiti lapag ko muna tong bibigay ko mga kawiti. Okay mga kawiti, wait a minute. A few moments later. Ayun mga kawiti, naibigay na natin. So alis na tayo. Punta na naman tayo ng Malabon City mga kawiti. So U-turn muna tayo doon mga kawiti. So let's go mga kawiti. Tinggalin na natin to mga kawiti kasi nasa loob na tayo ng kotse. Mahirap kasi mag-fishon nasa loob ng kotse kasi lalo na paggabi mga kawiti, yung ilaw ng kotse parang magre-reflect siya ng ano sa fishel, kaya parang hindi mo makikita yung ano yung pasalubong mo. Mahirap mag-fishel pag gabi so mas pero pag nasa loob ka ng kotse hindi naman walang pag nasa loob ka ng kotse wala ka namang ibang nakasalamuhan pero pag may kasama ka yan kailangan ka mag-mask. Pero ngayon ako lang mag-isa, so tanggalin natin para makita natin ang ating tagapuan. Joke lang mga. So mga birthday, let's go na tayo mga birthday. Punta na tayo ng Malabon. So samahan nyo ako mga kawete. So tingnan, bigyan natin to. Sa guard, bigyan natin to sa guard mga kawete. Baka makalimutan yung ID natin mga kawete na mahirap na. License ko pa naman yun mga kawete. Delikado. Huli tayo, wala tayong pakitang license. Yari, matutuwa tayo mga kawiti. So, kailangan din natin kalimutan. Mas muna tayo sa gate mga kawiti kasi bigyan natin yung ID. Kunin natin. Ibang amoy. Ano kasi may basura kasi doon mga kawiti kaya baho. Saan natin sa dito. So ngayon, punta na tayo ng Malabon mga kawiti. Dito tayo daan sa loob mga kawiti para walang traffic. Tagos kasi dito mga kawiti sa ano. Tagos kasi dito mga kawiti sa Pure Gold Idsa. May ano malapit sa Quirino. Punta dito kaya tayo dadaan kasi parang malapit dito hindi pa ako nakadaan dito mga kawiti. Ano pero sa tingin ko parang malapit lang dito pero medyo nako, didin pala to. Nagkamali. So, ikot tayo. Didin pala to. Hindi. Tuloy-tuloy pala. Tuloy pala dito. Pwede pala. So, try natin dito dumaan mga kawiti. Kala ko didin. Nakaharang kasi pero yun, pwede pala. Sana may tagusan doon. Kasi pag wala, ay babalik tayo. Uy, naku. Parang ulit naman ito. Ay, alam mo nga.
nga. Ito pala yung Ayala Mall. Malapit lang pala dito. Ayan yun, tingnan nyo mga kawite. Ito yung Ayala Mall. So dito tayo mamaya dadaan. Yun. Pakita ko sa inyo ha mga kawite. Yun o. Ayala Mall. Yan. Yan. So, malapit lang pala dito eh. Tama. Ang bilis-bilis lang. Now I know. Ang bilis lang pala dito. Ayun, Ayala Mall. Yan, kita niyo mga kawite. Yan. So yan, yun yung skyway papuntang ano? Papuntang tawag dito, Baguio. Yun yun. So, ngayon dito nang labas natin. Iikot tayo kasi monumento tayo eh. So, yun. Itang monumento. Yan, pag diretsuhin to yan mga kweti, ano yan, yung Inlix. So, nasa EDSA na tayo mga kawaiti. Papunta na tayong monumento. Ayan mga kawaiti. So, now I know. Ayan, alam ko na. Malapit lang pala doon daanan. Hindi tayo mahirapan sa kalisod. Hindi tayo mahirapan sa kalisod mga kawaiti. So, okay mga kawaiti. Yan naman ang mga kawaiti ah.